Hi guys! Welcome to my YouTube channel. At kung first time mo pa lang sa channel ito, please subscribe at click ang notification bell para lagi updated sa mga bagong upload na video. For today's video guys, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng account sa StarPay. Gamit ang inyong cellphone, pumunta lamang sa Play Store at isearch nyo po ang StarPay. Pagka nahanap nyo na po, i-click lamang ang install. At antayin lamang mag-download ang inyong StarPay. Pagkatapos, i-click na natin ang open. At mapupunta na po tayo sa login section ng StarPay. Meron po dito register at meron pong login. Kapag meron ka ng account sa StarPay, ilagin lamang dito ang iyong phone number at ilagay rin po ang inyong password. Kapag first timer pa lang sa paggamit ng StarPay, kailangan mo po mag-register. Kapag na-click mo na ang register button, kailangan mo po mag-sign up ng iyong importanteng impormasyon. Ilagay lamang ang iyong first name. Kapag wala ka namang middle name, i-click ang I don't have middle name. Kapag meron naman, ilagay mo po ang middle name, last name, mobile number, birthday, email address, password, at retype mo po ang iyong password. At sa may security question, kailangan mo po ito sagutan. Mamili ka lamang kung anong question ang iyong pipiliin. Kailangan mong pumili at sagutan para kapag nakalimutan mo ang iyong password ay meron kang security questions. At para mas mabilis ka makabalik sa iyong account. At ituturo ko na rin mamaya sa dulo ng video na ito kung anong dapat gawin kapag nakalimutan ng password sa StarPay. At kapag nakapili ka na at nasagutan ng tanong, sa ibaba nito may nakalagay dito na referral code. Para sa referral code, ilalagay ko na lamang sa description box ng aking YouTube channel at kopyahin po ang referral code at i-enter dito. At pagkatapos mo mag-enter ng iyong information, ganito na po ang lalabas. Since naglagay ka ng contact number sa pinilautan mo, magsisend po ng one-time PIN o OTP si StarPay. At i-click lang natin ang allow para automatic input na po ang ating OTP. At pagkatapos, i-click lang natin ang continue. Antayin lamang ang loading. At sa next page, ganito na po ang lalabas. Kailangan mag-enter tayo dito ng new PIN. Katulad din po ito sa GCash. Pero kailangan 6 dito na PIN ang iyong i-enter. At i-enter lamang ulit ang iyong PIN for confirmation. At PIN successfully enrolled na po. Pwede rin natin i-enroll ang ating fingerprint. I-click lamang ang yes. At i-scan ang iyong fingerprint sa iyong cellphone. At successfully created account na po. Welcome to StarPay, level up now. Ang sabi dito, congratulations, you've just opened a StarPay account. To unlock all the features, apply for a user level upgrade now. You can send money, cash out, and earn referral rewards when you get to level 2. Please prepare the following details. Para mag-level up, sundin lamang natin ang number 1 to 4. At i-click lang natin ang level up now. Kailangan natin i-comply ang add selfie, add ID, confirm address, confirm additional information. Okay, subukan na po natin ang add selfie. Click ang allow, at i-choose natin ang camera sa pagkuha ng picture. I-click ang just once. At kailangan malinaw ang ating pagkuha ng picture para mas madali ma-approve. Pagkatapos mo mag-selfie, pwede po natin i-crop or i-edit ang ating picture. Kapag okay na, i-click lang ang check. At sunod, i-click natin ang add ID. Kailangan i-upload natin ang ating ID number, expiration date kung meron. I-click ang plus sign at i-click natin ang camera para mag-take ng picture. Kailangan malinaw ang iyong pagkuha ng picture. I-click lang ang check kapag okay na. At sunod, pwede natin i-zoom or i-crop natin ang ating picture. I-click ang select ID. Kung ano ang in-upload mo na ID, yun din dapat ang iyong ilalagay dito. Halimbawa, kung ang in-upload mo na ID ay SSS ID, kailangan natin hanapin ang SSS or UMID ID. Kapag PIN card, Voters ID, PWD ID, PRC ID, Postal ID, at iba pang mga ID, ganun din po ang gagawin. Since UMID yung in-upload ko na ID, UMID po ang ilalagay natin dito. At i-enter natin ang ID number. At i-click lang natin ang no expiration dahil ito ay UMID na. At sunod na step, i-click natin ang confirm address.
Sa paglagay ng address, kailangan kung ano nakalagay sa ID mo na address, ganun din dapat ang ilalagay mo dito. I-fill out mo lang ang iyong full address, province, city, postal code, at i-click lamang ang same as permanent address kung pareho ang iyong present address sa iyong permanent address. At kapag okay ng lahat, i-click lamang ang continue. At ang uli, i-click natin ang confirm additional information. Kailangan i-fill out natin ang ating nationality, birthplace, gender, marital status, employment status, at source of income. Kapag okay ng lahat, i-click natin ang continue. At magsasubmit na tayo ng ating personal information sa StarPay. I-click lamang ang continue. At ang sabi dito, thank you. Your details are being reviewed before upgrade your account. At antayin lamang natin ang email ni StarPay kapag na-approve na ang ating application para sa pag-level upgrade ng ating account. Paano naman mag-cash in sa StarPay? I-click natin ang cash in. Ang sabi dito, cashing for the first time with over 1,000 of cash in points. Load up your StarPay account with ease. I-click lang ang 7-Eleven kung sa 7-Eleven kayo mag-cash in. Enter lamang ang amount at i-click ang continue. At makikita na natin dito ang review details. Kapag okay na, i-click ang continue. At lalabas na po ang barcode. Pakita lang natin ito sa counter ng 7-Eleven. At antayin ang confirmation text message or email kung na-credit na ang iyong cash in. Pag okay na, i-click lang natin ang back to home. Bukod sa 7-Eleven, marami pa po tayong pwedeng pag-cash inan ng ating StarPay. Scroll nyo lang pababa kung anong gusto nyong type ng bangko or remittance or retail para makapag-cash in sa StarPay. At sunod, i-click ang send money kung gusto natin mag-send sa ating kakilala. Sa ngayon, hindi pa tayo pwede mag-send ng money since under review pa tayo para mag-level upgrade. I-click na lamang ang link sa itaas para sa full tutorial kung paano mag-send ng money sa StarPay. Kagaya sa GCash, pwede rin tayo bumili ng load sa StarPay. Merong Smart, Globe, Sun, TNT, TM. I-click lamang ang network na gusto mo at i-enter ang iyong mobile number. Bukod sa ibang network, meron pang kuryente load, Signal, at PLDT. At sunod, pwede ka rin makapagbayad ng iyong bills gamit ang StarPay. I-click lang ang bills at merong 250 billers na available para makapagbayad tayo gamit ang StarPay. Basahin nyo na lamang ang nakalagay dito kung anong gusto nyong bayaran na inyong mga bills. At kung wala dyan sa una, pwede rin tayo maghanap dito sa others. Scroll nyo lang pababa at hanapin kung anong gusto nyong bayaran dito. Kapag wala naman, back lang tayo. At pwede ka pong mag-search kung wala naman sa hinahanap mo ang iyong babayaran. Halimbawa, search natin ang Meralco. Lalabas po ang sinearch natin at i-click lamang po iyon. I-click lamang ang link sa itaas para sa full tutorial kung paano gamitin ang pay bills sa StarPay. At back to home lang tayo. Bukod sa nabanggit kanina, pwede ka pang mag-cash out, magbayad gamit ang Pay QR. At kung ikaw may mga tanong pa, i-click ang Need Help. At sa iba pa, i-click lang ang More. Explore nyo na lamang po kung ano pa ang mga iba't ibang features ng StarPay. Paano naman po kapag nakalimutan ang password sa StarPay? Paano mag-recover ng account? I-logout muna natin ang ating account sa StarPay. At kapag nakalimutan mo ang iyong password sa StarPay, pwede pa po natin ito ma-recover. Mare-recover natin sa pamamagitan ng ating number o di kaya email o di kaya yung sinagutan natin na tanong. I-enter muna natin lahat ng ating number dito at i-click ang Forgot Password. At i-enter ulit natin ang ating number na nakaregister sa StarPay. At i-click ang Answer Security Questions. Para mas mabilis tandaan, ang kinuha kong tanong kanina is what is the last 3 digits of your first phone number? I-click lang ang continue at magsisend po sa ating number si StarPay ng OTP. At i-click lang natin ang allow para mas mabilis ito ma-enter at i-click ang continue. Pagkatapos nun, magte-text si StarPay para sa ating temporary password. Puntahan lang natin ang text message at kopyahin ang binigay ni StarPay na password. Kapag nakopya na, i-paste lang natin sa password at i-click ang login. Kung natatandaan nyo pang inyong PIN, i-enter lamang dito. At kung nakalimutan nyo po, i-click lang ang Forgot PIN. Kapag nakalimutan yung PIN, pwede pa po natin ito ma-recover, kagaya ng ginawa natin kanina. At i-click lang natin ang Yes para ma-enroll natin ang ating thumb mark.
At authentic fingerprint enrolled na po. Sa next process, i-enter na natin dito ang password. I-enter lang ang new password at i-retype natin ang password na in-enter sa new password. Ilagay nyo lamang dito ang password na mas mabilis ninyo matandaan para hindi na kayo mahirapan sa pag-login sa StarPay. At kapag na-double check mo na at okay na, i-click lang natin ang continue. At password successfully changed na po. Ganun lamang po kadali kung paano mag-recover ng account sa StarPay. Kung wala ka pang account sa StarPay, sundin lamang ang tutorial na ito. At pagkatapos, i-enter mo po ang referral code na nakalagay sa description box ng aking YouTube channel. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutan i-subscribe, i-like at i-share ang aking YouTube channel. Maraming salamat po.